So guys, after watching this video, I want you to think again. If mag-i-stick ka pa ba sa loading routine mo, or i-grab mo na tong load hack na ituturo ko sa'yo. Guys, palagi ka ba nagpapaload ng GS50 at EZ50 ng Global TM para lang makapag-internet, makapag-search sa Google ng mga assignments, makapag-laro ng mobile games, etc. I-breakdown natin kung ano man yung load promos nila. 50 pesos, 1 gig, good for 3 days. Gagastos kayo ng 50 pesos para sa 1 gig na internet, tapos 3 days lang. Think again. Let's say gagastos ka sa isang buwan ng 500 pesos for just 10 gig of internet. Guys, wake up! Pineperahan na lang tayo ng Global TM na yan. Tapos yung internet pa nila, sobrang bagal, hindi consistent, unstable. Hindi naman sa sinasabi kong galit ako sa kanila. Ang problema lang, nasabi ko na! So guys, sobrang saya ko ngayon at nagkaroon ako ng pagkakataon para i-share sa inyo yung mga tips and tricks na alam ko. Katulad ng load hack na ituturo ko sa inyo ngayon. Ano nga ba yung load hack na ituturo ko sa inyo? Well, kailangan nyo lang din magpa-load ng 50 pesos. Ang kinahibaan lang is, eto, good for 10 days na. At everyday, meron kang 2 gig internet. Take note, everyday 2 gig. So, sa 10 araw, meron kang 20 gig. 50 pesos, 20 gig, 10 days. Kumpara mo dun sa 50 pesos, 3 days, 1 gig internet lang. Per month, meron tayong 30 days. So, 3 beses ka magpapaload neto. So, 50 times 3 is equals to 150. Sa isang buwan, 150 lang magagastos mo. Tapos, sa isang loadan, di ba, 20 gig. So, 20 times 3, 60. So, bali sa isang buwan, 60 gig. Tapos, ang magagastos mo lang, 150. Unlike dun sa Global TM, isang buwan, 500. Tapos, 10 gig lang yung internet mo. Diba, ang laking tipid, ang laking sulit. Guys, aware naman siguro tayo na ang lahat ng sobra ay masama. Halimbawa, sobrang pagkain, nakakataba. Sobrang matabang pagkain, nakaka-high blood. Sobrang pangungutang, hindi ka makakabayad. Ganon din dito. Kaya nga mayroong caping na 2 gig per day. Ibig sabihin nun, 2 gig lang ang limit natin. Pag sumobra tayo, mangyayari is mablock yung SIM card natin. At pag na-block yung SIM card natin, magagamit pa naman natin siya. Ang kaso nga lang, hindi na natin mabubuksan yung data. For those wondering kung paano malalaman if naabot na yung limit, unfortunately guys, walang paraan para malaman kung naabot mo na yung data limit. So, balik tansyahan lang. Pero kung alam mo naman sa sarili mo na hindi ka heavy data user, is wala kang dapat ikabahala kung ginagamit mo lang naman yung data pang games, pang search ng mga assignment sa Google. Wala kang dapat ikabahala guys. Pero kung alam mong ikaw ay nagda-download ng mga movies or ng kahit anong malaki yung MB, is hinay-hinay lang. Nagre-reset naman siya guys everyday. Paano malalaman pag nag-reset na? May magte-text sa inyo ganyan. Pag nag-text na yan sa inyo, ibig sabihin nag-reset na siya. So another 2 gig na naman. Pwede nyo naman gawin yung mga gagawin nyo. So guys, ako, isang beses nangyari na sa akin na block na yung SIM card ko kasi hindi ko alam na lumagpas na pala ako sa 2 gig na caping. Yun, unfortunately, yun nga, na-block na yung SIM card ko. So bali, pangalawang SIM card ko na to na saan. Hinay-hinay lang sa paggamit. Guys, bali ang kailangan nyo lang gawin is mag-download ng HTTP injector sa Play Store. Makikita nyo na yun. Then, saan na SIM card kung meron na kayo, much better. Pero kung wala, might as well as bumili na din kayo sa suki yung tindahan. 35 lang yun guys. Pag bumili kayo, hindi nyo pagsisisihan. Guys, pag meron na kayong sana SIM card, ang kailangan nyo lang gawin is paloadan nyo ng regular 50, tapos i-register nyo sa TU50, send nyo sa 247. Pag nagawa nyo na yung requirements na yon, let's proceed na dun sa aking step-by-step video tutorial para mas maintindihan nyo at para mas maituro ko sa inyo kung paano yung mga dapat gawin. So guys, ngayon tuturo ko na sa inyo yung step-by-step tutorial kung paano nga ba itong load hack na ito. For those na mga nag-aalangan pa, kindly panoodin nyo lang tong video na to para maniwala kayo kung gaano to ka-legit. So, punta tayo sa Play Store para i-download tong application na to. Kailangan nyo tong i-download guys kasi ito yung isa sa mga major requirements. Pag na-download nyo na yan, punta naman kayo sa Facebook para mag-download ng ehe files. Dito puntahan nyo tong page na to kasi daily nag-update sila ng mga ehe files. Dito kayo makapag-download nun para i-import nyo sa injector. Later ituturo ko sa inyo kung paano. Gawin muna natin is mag-download muna tayo ng ehe files.
So pindutin nyo lang to, download configs below. Dadirect na kayo dun sa download page ng mga ehi. So guys, kung mapapansin nyo, di ba, ang dami, may pang TM, may pang smart, token text, pero wag niyo pansinin yan. Focus tayo dun sa SAN, kasi SAN yung SIM card natin na naka-register sa TU50. Mamili lang kayo dito guys nang ida-download yung TU50. Piliin natin tong 30 days. Pindutin nyo lang tong tatlong button sa taas, tapos open in browser. So guys, make sure yung browser nyo is naka-disable yung adblock para mag-load. So wait lang hanggang matapos yung countdown. Pindutin tong download now. Check this, I'm not a robot. Click continue. And then save. Tignan nyo sa downloads kung na-save. Okay, na-save. Then let's proceed sa HTTP injector na dinownload nyo. So, punta nyo lang yung HTTP injector. Check DNS, default Google DNS. Tapos, pinutin nyo lang yan, import config. Hanapin nyo lang yung download folder. Hanapin nyo kung ano yung dinownload yung ehi. Pinutin nyo lang. And then, start. Hintayin nyo lang mag-pop-up yung ad. Pag nag-pop-up na yun, ibig sabihin, you're good to go. Pwede na kayong mag-internet. Hinahinay lang guys. So, ayan na. Bukas na yung pop-up ad. Testingin na natin. Punta natin tong Clash of Clans. So, yun guys, gumana. So guys, yan, makikita nyo, gumana. Subukan pa natin sa isang application, sa Mobile Legends naman. So guys, gumana. Kita nyo din, kulay green yung signal, 33 ms lang. So, di pa rin ba kayo naniniwala? Pinakita ko na kayo ng ebidensya na gumagana talaga ito. Kung hindi pa din kayo naniniwala, bakit hindi nyo subukan para ma-experience nyo? So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo. And goodbye!